Okay, so nakat yung video. So let's go back. Ang mangyayari niyan, for example, si HCl plus zinc. So ang mangyayari niyan ay si H, yung charge niya na positive, tapos si chlorine yung charge niya na negative. Ngayon naman, bago sila makipag-exchange partner or bago sila mapalitan ng partner, ang mangyayari is magbabalikan muna sila ng kanilang original na charges. So, si 1 ni H ay babawiin niya from chlorine, yung 1 naman ni chlorine ay babawiin niya from H bago sila mag-interact with another substance. So, ang mapoproduce natin ay si zinc. Tapos, si zinc ay positive 2, so kanino siya didikit? Remember na in charges, just like in, magnets, dapat mag-opposite sila para mag-attract. So, yung positive 2 ay mag-attract kay negative, which is chlorine. So, maging ZnCl. Si Zn, kukunin niya yung 1 ni chlorine, kaya maging Zn isa lang. Si chlorine naman ay kukunin niya yung 2 ni zinc. So, maging ZnCl2. Plus hydrogen, yun na itsapwera. Ngayon naman, si hydrogen is written as a lonely element or as a lone element. Kaya maglalagay tayo ng 2. Kasi diatomic element siya. Okay? Now, to balance it off, ganyan. Another example, let us have aluminum oxide plus, let's say, iron, positive 2. Okay. So, for example, na mas mataas ang reactivity ni iron kaysa kay aluminum. So, aluminum is, ano ang charge niya? Positive 3. Si oxygen ay negative 2. Si iron naman ay positive 2. Okay. So, bago makipag-partner ngayon si aluminum, bago makipag-partner ngayon si oxygen kay iron, kasi diba positive si iron, si oxygen ay negative, so sila ang magsasama. May itsopwera si aluminum. Bago sila makipagpalitan, ay ibabalik muna nila yung originally na sa kanila. So, yung 3 dito ni aluminum ay ibabalik dito. Yung 2 dito ay ibabalik kay oxygen. Or sulat na lang natin yung kanilang original charges. So, aluminum, ang original charge niya ay positive 3, si oxygen ay negative 2. Ngayon naman, si iron na positive 2 ay sasama siya sa negative, which is oxygen. So, magiging FeO. So, yung 2 ni oxygen ay kukunin ni iron, kaya dapat may 2. Yung 2 naman ni iron ay kukunin ni oxygen, kaya dapat may 2. Yun nga lang kasi, divisible sila ng dalawa by 2, so makakancel ngayon. So, magiging FeO lang, plus aluminum. Okay? So, ngayon naman, to balance it, let us have 3, 2, 3. Next, another example for single displacement, para medyo naman maliwanawan. Na2SO4 plus Al. Okay. Ngayon naman, we have Na2SO4 plus aluminum. Isulat muna ang kanilang original na charges, si Na, si SO4, at si Al. So, si Na, ang kanyang charge ay positive 1. Si SO4, kung makita sa periodic table, may 2 dito. Ang kanyang charge ay negative 2. Sa aluminum naman, number 13 sa periodic table, ang charge niya ay positive 3. So, ang mangyayari ay papalitan ni aluminum yung positive dito sa ating unang substance, which is sodium. So, let us write down Al. Si SO4 na negative at si Al na positive magko-combine. So, mag-exchange sila. Yung 2 ni SO4 ay mapupunta kay Al. So, magiging Al2. Next naman, yung 3 naman ni aluminum ay mapupunta kay SO4. So, write down SO4. Hindi pwedeng mapalitan yung ating mga subscript. So, what we're going to do is enclose it in a parenthesis, tapos natin ilalagay yung 3 ni aluminum. So, Al2, SO4, 3. Plus yung naiwan, which is Na. And now, to balance it,
Let's put 3 here. Let's put 2. And then let us put 6. So that is how you balance it. Ngayon naman, kung sakali man na ikaw ay nalilito pa rin at nagkakandaleche-leche na ang buhay mo, another example for substitution reaction or single displacement. Let us have K2MnO4 plus Cl plus copper positive 2. Okay. Ngayon naman we have potassium manganate plus copper. Ngayon naman, isulat muna ang kanilang mga original charges. For potassium, nasa number 19 sa periodic table, it is positive 1. For manganate, this is different from permanganate kasi kapag permanganate, negative 1. Kapag manganate, negative 2. So, this is negative 2. Paano ko alam na negative 2? Kasi yung KK kasi 2 yung nasa kanya. So, that means originally, yung 2 ay nanggaling kay manganate. Next naman, let us have copper na positive 2. So, yung nakikisama or nakikisawsaw, ang charge niya ay positive, kaya hahalo siya sa negative. Okay, so let's write down the positive first. So, Cu. Tapos, pansinin mo yung kanilang charges. Negative 2 tapos positive 2. So, both are actually divisible by 2, kaya makakancel na. And then, write down MnO4. Plus, yung naiwan, which is your potassium. Okay? Tapos ngayon naman, to balance, dito dalawa. Okay. So, that is your single displacement or substitution reaction. Now, let us go to number 4, which is your metathesis or double displacement. Okay. Ngayon naman sa metathesis or double displacement, ito yung mag-exchange partners sila. Siguro nagkasawaan. So for example, let us have Mickey and Minnie. So Mickey, Minnie. Tapos si Donald, Daisy. Ngayon naman, so for example, si Mickey at si Minnie ay mag-on, pati si Donald at Daisy mag-on. Ngayon naman, after siguro mga one day, nagkasawaan sila sa partner sila, so they will now suggest that they will exchange partners para may thrill. So, si Mickey, lalaki kaya positive, si Minnie, babae kaya negative. Si Donald, lalaki positive, si Daisy, babae negative. So, what will happen is, si Mickey at si Minnie ay mag-exchange partners with their friend na si Donald at tapos si Daisy. Si Mickey ay positive, kaya hahalo siya sa negative sa kabilang substance, which is, who is si Daisy. Ngayon naman, si Donald ay lalaki, kaya positive, hahalo siya sa negative ng kabila, which is Minnie, na babae. Kaya magiging Mickey Daisy plus Donald Minnie. So, nangyari ay nagkapalitan lang sila ng kanilang mga partners. So, for example, let us have HCl plus MgF2. Okay. Now, for example, we have HCl plus MgF2. Bago tayo mag-continue sa ating pag-predict ng product, isulat muna ang kanilang mga original charges. For hydrogen, it is positive 1. For chlorine, it is negative 1. For magnesium, it is positive 2. For fluorine, it is negative 1. So, ang mangyayari niyan, si magnesium ay sasama kay chlorine. Si hydrogen naman ay sasama kay fluorine.
So, unahin mo, kahit na sino ang mauna sa kanila. So, dito, let us have mg. So, si mg, kukunin niya yung charge ng kapartner niya, which is 1. Tapos, isulat yung kapartner niya, Cl. Tapos, yung charge na kukunin niya from magnesium, which is 2. So, MgCl2. Next naman, plus si H, kukunin niya yung charge ng kapartner niya, which is F1. Si F naman, kukunin niya yung kay H, kaya 1 din, kaya kahit na huwag ka na magsulat. So, ganyan ang double displacement or metathesis reaction. Okay. So, to balance this, let's write down 2 dito, tapos 2. Okay, another example, let us have Al2O3 plus K2S. Okay. Now, another example, Al2O3 plus K2S. Isulat mo muna ang kanilang original charges. So, si Al, positive 3. Si oxygen ay negative 2. Paano ko alam? Kasi yung 2 nandito, originally yan kay oxygen. Yung 3 dito, originally yan ay kay aluminum. So, alam kong na positive 3 kay aluminum kasi dito, alam ko na negative 2 yung kay oxygen dahil dito. Next, si K naman, ang kanyang charge ay positive 1. Paano ko alam? Kasi wala nakasulat dito kay sulfur. Ngayon naman yung 2 dito, originally yan ay kay sulfur. So, negative 2. Parang kapag magbe-break up ang mga magkasintahan, di ba? Binabawi mo na lahat ng kanilang mga binigay bago sila makihalubilo sa iba. So, anong nangyari dito? Si Al2O3, yung 2 na binigay ni oxygen ay babawiin niya. Tapos yung 3 naman na binigay ni aluminum ay babawiin niya. So, nabawi na ni aluminum yung positive 3 niya. Nabawi na ni oxygen yung negative 2. Dito naman, yung 1 na binigay ni potassium ay babawiin niya. Kaya, pupunta dito. It is positive 1. Yung 2 naman na binigay ni sulfur ay babawiin niya. So, ayun yung negative 2. Ngayon naman, nabawi na nila ang kanilang ari-arian. Pwede na sila makipag-combine sa iba. So, yung positive dito ay makikihalo sa negative sa kabila. So, si aluminum ay halo ngayon sa sulfur. Yung positive naman dito ay halo sa kabila. So, positive 1 ni potassium pupunta kay negative 2 ni oxygen. So, isulat muna natin si aluminum. So, si Al. Ang kapartner ni Al na positive 3 ay si sulfur na negative 2. So, yung 2 ngayon ang kukunin ni aluminum. Next naman, let us have sulfur. Si sulfur naman, kukunin niya yung ibibigay ni aluminum na positive 3. So, write down 3. Okay, next. Plus, si K. Si K naman, kukunin niya yung kay oxygen na negative 2. So, write down K2. Next naman, si oxygen, kukunin niya yung 1 ni K. So, as is. So, that is metathesis or metathesis reaction or double displacement reaction. Okay? Ngayon naman, to balance this, write down 3. Tama ba? Write down 3. And then write down 3 dito. Okay. Next, another example for metathesis. SNO plus Mg PO4. Okay, another example. So, bago tayo mag-combine, si Sn, alamin ang kanyang charge. Ngayon naman sa periodic table, si Sn number 50, 10, meron tayong positive 2 at positive 4. So, hindi natin alam kung alin doon yung ginamit. So, puntan muna natin si oxygen. So, si oxygen number 8 sa periodic table, ang kanyang charge ay negative 2. Pero bakit walang 2 dito na nalipat kay Sn?
So, we can only assume that the charge of Sn is also 2. Yun nga lang positive. So, walang nakalagay dito kasi it has been cancelled. So, we can actually predict kung positive 2 or positive 4 kung ang charge ni tin. Next, let us have magnesium phosphate. Si magnesium, ang original charge niya ay 2. So, positive 2. Si PO3, since may 3 dito kay magnesium, ibabalik natin yan. So, ang charge ni PO3 ay negative 3. So, ito, na positive 2, ay sasama sa negative sa kabila, which is this one. Si magnesium naman, na positive, ay sasama sa oxygen na negative. So, write down Sn. Si Sn ay makikisama kay PO4. Ang charge ni PO4 ay negative 3. So, write down 3. Next naman, write down PO4. Ang kukunin naman ni PO4 ay 2 na nanggaling kay Sn. So, enclose it in a parenthesis and then write down 2. Next, plus. Si Mg ay sasama kay oxygen. So, write down Mg. Pero tingnan mo muna, si Mg ay positive 2, si oxygen ay negative 2. So, makakancel yan. So, simply write down MgO. Okay? Now, in order to balance this, write down 3 dito and then 3 dito. Okay, so it is now balanced. Lastly, we have your combustion reaction. Now, when we say combustion reaction, this is a reaction that happens when you burn an organic compound. So, kapag sinabi natin organic compound, it is usually composed of carbon and hydrogen. And pwede siyang may kasama na ibang element, pwedeng wala. So, an example of an organic compound is octane. So, CH18. Ito yung gasolina. So, octane. Now, pag sinabi natin combustion reaction, it always has something to do with the combination of oxygen. So, organic compound plus oxygen to produce carbon dioxide and water. Pag sinabi natin combustion reaction, fixed na ang ating reactants at products. So, ang mababago na lang ay yung organic compound. So, we will have your organic compound plus oxygen to produce carbon dioxide and water. Kapag combustion reaction, yan na agad ang product. Staple na yan, constant na yan. So, for example, let us have the burning of octane sa mga engines ng sasakyan. So, pag sinabi natin combustion or pag sinabi natin burning, laging may kinalaman ang oxygen. Because, of course, you cannot burn without oxygen. To produce, kagaya ng sinabi ko, this is combustion, kaya constant na ang carbon dioxide at water. Hindi na yan mawawala. Ang mababago na lang dito sa ating combustion reaction ay yung balancing at yung ating organic compound. Now, in this case, nakuha na natin ang ating product, kaya balancing na lang. So, 18 ang hydrogen dito ay dalawa. So, what number should we multiply hydrogen with para maging 18? 9. Yun nga lang kasi pag naglagay ka ng 9, magiging odd number na ang bilang ng oxygen dito. So, i-multiply ko na agad sa dalawa. So, naglagay ako ng 2. 36 ang hydrogen, dito 2. What number should I multiply it with? It is 18. Para maging 36 din. 36 na 32. Next naman, sa carbon dito, it is 16. Isa dito, kaya write down 16. Next naman is yung oxygen naman. So, product side, remember the product yung nagdi-divide. Yung arrow yung nagdi-divide. Yung product is kung saan nakapoint yung arrow. So, product side, dito ang bilang ng oxygen ay 32. Tapos dito naman ay 18. So, 32 plus 18, 50. Lahat ng bilang ng oxygen dito sa ating product side. Sa reactant, dalawa. So, maglagay tayo ng 25 in order to balance the chemical equation. So, that is your combustion reaction. You are simply going to put in plus oxygen will produce carbon dioxide and water. Ang problem na lang sa combustion ay yung balancing. Another example,
For example, let us have your ethanol or yung alcohol kapag napagtiripan mo magsunog ng alcohol. So, ethanol is C2H5OH. Now, if you can still remember your organic chemistry in grade 9, pag sinabi nating alcohol, dapat may OH sa dulo. So, actually, yung H dito ay pwede mo na rin isama dito. So, C2H6O. Pero para ipakita lang na isa siyang alcohol, kasi ang alcohol, ang kanyang functional group ay OH, ilagay na lang natin yung OH. So, burning of alcohol or ethanol. So, sinabi natin burning, kaya it is a combustion reaction na agad. So, write down plus oxygen to produce carbon dioxide and water. Okay. Ngayon naman, so kagaya ng sinabi ko kanina, kapag combustion, yung ating organic substance lang ang nababago, tapos yung balancing. So, we have 5 and plus 1, 6 hydrogen. So, para maging 6, maglalagay ako ng 3. Next is, for carbon, dalawa dito, kaya maglagay ng 2. Dito ang oxygen lahat, 4, plus 3, 7. 7 lahat sa product, ang oxygen. Sa kabila naman, ay minus 1, kaya 6. Kaya maglalagay ng 3 dito. Okay. So that is combustion reaction. In combustion reaction, organic substance lang ang mababago tapos balancing. Pag sinabi natin organic substance or organic compound, it is usually carbon and hydrogen na magkasama. Hindi pwedeng carbon lang, hindi pwedeng hydrogen lang. So dapat kapag sinabi natin organic compound, carbon and hydrogen, at pwede pa siya may kasamang ibang element, pwede ring wala. Okay, so that will end our discussion for the different types of chemical reaction.